dapat dito na tikitan ako. Dito sa ano, sa pili. Papapuntahin pa ako, papatikitan ko na yung license ko. Dapat tikitan kong truck ban. O, dito yan sa pili. Iiwan ko yung lisensya ko. Dapat, pag manghuli sila, kung titikitan, dito pa, di ba? Hindi pa pasundin ako doon. Dito to sa pili. Idinaan sa social media ng truck driver na ito ang kanyang pagkadismaya nang kumpiskahin umano ang kanyang driver's license. Ang driver lumabag umano sa pinapatupad na truck ban sa bayan ng Pili at kinumpiska ang kanyang lisensya. Viral na ang ginawang live ng driver na umabot na sa higit 1,000 ang shares sa social media. Nasanay po kami na dumadaan dyan ng alas 8. Marami po kami kagabi na nahuli. Ngayon po, maraming binarap ako ng enforcer pero marami akong kasama na mga truck na pinara din. Ngayon po, sinabihan ako na, tinanong ko, sir, anong truck ban daw, sabi ng enforcer. Ngayon po, kinuha sa akin yung license at saka restro. Binigay ko naman po, tapos hindi ako bumaba ng truck. Yung ibang enforcer pumunta rin sa ibang truck, linapitan din nila, kinuha din yung license. Tapos, yung kumuha ng license ko, umalis. Tapos mga ilang minuto na sa loob ako ng truck, hinahantay ko yung enforcer na lumapit, bumalik sa akin. Wala naman dumating, ngayon bumaba ako. Matagal din ako naghintay. Sa sobrang galit ko po kasi hindi ko kilala yung kumuha ng license ko. Tsaka yung restaurant ng truck, nag-video na ako doon. Napadaan ang dayong driver sa lugar kung saan marami pa umanong truck ang nahuli dahil sa truck ban. Subalit dahil walang pahinante at di maiwan ang truck at di kabisado ang lugar, aniya hindi ata tama na gawin ang ticket sa opisina. Napagtanto umano ng driver na hindi tama ang ginawang pagkumpiska ng kanyang lisensya, lalo pat inuutos ng LTO ang pagpapahinto sa on the spot na pagkumpiska ng driver's license ng isang traffic violator. Bagay na kinatigan naman ng Land Transportation Office o LTO. Balak ko nga po sana kagabi iwan ng license ko kasi matagal na nga po. Hindi ko naman alam kung saan ko pupuntahan. Tinawag po ako ng isang enforcer na lumapit, tapos sinamahan niya ako doon sa sa office. Doon pala yung yung license ko. Doon yung may nakaupo doon sa office, yun ang nag-issue ng ticket. Marami din doon na nauli. Doon sa sa office na tapos ako ang inuna muna tinikitan. Yung humuli sa akin hindi naman yung nagticket, yung nagtiticket, yung nag-issue ng ticket sa office isa lang. Pagpunta ko doon ko kinuha yung ticket, binigay naman sa akin yung license. Tapos sabi ng ng nagticket sa akin mismo doon ng enforcer, kung para daw hindi daw ako mabala, kung gusto ko daw tubusin na lang kagad doon. 500 lang naman. Tama man po si side kang driver kung yan po ang nangyari. Kasi sa enforcement po, once na may moving violation ka mong nahiling, right there and then, pag na-plug down yan, dapat dyan ka mo mag-issue ng ticket. In the case po na yan, public safety officer po garo, inot sa party na nahiling me, they should pwede mag-confiscate license. Kasi they man siya deputized ni LTO. At the same time, dawa nga ni LTO personnel nga niyan, they po tigbarred baga na mag-confiscate mo na ng license. So, yan mga violations po yan na pwede niyang questionon. Panduwa, municipal ordinance po ang implementation, and alitan ng aram niyan na pag LGU ordinances, di po talaga allowed na mag-confiscate ng license. Nakabalik na umano ang lisensya ng driver matapos itong dalhin sa opisina at inisyuhan ng citation ticket. Jan Amador, CSN.